Yan. So, yun. Hindi ako makapagsalita. Masarap siya. Tama lang yung tamis niya. Yan, what's up mga chong? At mga chang, So today, magluluto kami ng condensed milk cake. yes. So ngayon, ito yung mga ingredients na meron tayo. Siyempre, meron tayong 3 egg, melted butter, then meron tayong condensed, and syempre yung baking powder natin, and yung all-purpose flour natin. So yung all-purpose flour po natin, 1 cup yan, and yun, ito yung mga kailangan natin. So kung bago ka sa channel namin, huwag kalimutan mag-subscribe Mag-like, mag-comment, at i-click yung notification bell, para laging updated sa aming bagong upload na video. So ngayon, samahan nyo kaming i-prepare. Yun, mag-start na tayo. Ito yung 3 eggs natin, aanin lang natin. Lang natin. Haluin lang natin. Ang kutsara, ng baking powder. baking powder. So, yun. Sama-sama yung baking powder natin. Yan. Lagay natin itong ating yan, haluin lang natin dito. Mix lang natin hanggang maging ano siya, yung wala na siyang buo-buo. So, mimix natin siyang ganyan. Balikan nyo na lang ako mamaya pag na-mix ko na siya ng maayos or wala nang buo. So, ayan, okay na yung ating Condensed milk. condensed milk. So, pwede na natin siyang iluto. Ilagay natin dito sa ating. Ang gagamitin natin yung ating Maliit na rice cooker. maliit na rice cooker. Maliit para cute. So, ngayon, lagay na natin yung ating So, yung ating rice cooker, nilagyan natin ng butter. So, ayan. Pwede na natin to ilagay sa steamer. Yan. Ilagay na natin yung ating. Yan. Ito na yung ating. So balikan na natin siya pag steamed na. 1 hour po natin yan i-steam low fire lang. Yan, tingnan po natin kung ano po nangyari sa ating cake. Wala na po. Malapit na maluto ang cake natin. Yan ang itsura niya. So balikan natin ulit. Yan, ito na yung ating Condensed milk cake. So, ngayon, i-slice po natin yan. Then, para makita nyo. yan, ito na yung slice ng ating condensed milk cake. So, pwede natin tikman ang ating cake. Yan ang ating cake. Yan. So, yun.
Hindi ako makapagsalita. Masarap siya. Tama lang yung tamis niya. So, yan. Yun lang naman ang meron sa gano'n lang kabilis gawin ang ating cake. So, if may mga suggestions kayo, comment na kayo sa baba. So, thank you so much for watching. See you on the next video. Like this video